Isang magandang araw sa inyong lahat mga kasinag. Ang ganda ng panahon ngayon, mainit. Ako muna ang mag-i-intro ngayon mga kasinag dahil ayun si Imboy nasa malayo. Mamaya tatanungin natin siya kasi marami ang nagko-comment na kung nasaan na daw si Bagwis ngayon. Kasi siya naman yung nakakaalam kasi sila naman yung nag-usap-usap. Kaya siya na lang yung magpapaliwanag sa inyo mamaya kung ano ang nangyari at kung nasaan na si Bagwis. Kasi ako yung nagbabasa ng mga comment at ako rin yung nagre-reply ngayon kasi wala nang oras si Imboy magbasa at mag-reply sa mga comment, kaya nakiusap siya na ako muna ang magbasa. Marami akong comment na nababasa na hinahanap si Bagwis, kaya mamaya habang nagtatrabaho siya lalapitan natin or di kaya tatawagin natin siya para maipaliwanag kung nasaan si Bagwis. Ayan, medyo malapit na sa atin mga kasinag si Imboy. Mamaya tatawagin natin. Wag muna nating istorbohin mga kasinag. Tapusin mo lang yan. Ha? Mga kasinag, magandang hapon. Pasensya na po palan kayo yung vlog ko na hindi ko agad pala nabanggit kung nasaan si Bagwis. Kaya pasensya na talaga kayo mga kasinag. Sa mga nag-comment pala dyan na kung nasaan na si Bagwis, kung ibininta ko na daw si Bagwis, kumusta na si Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, nasa mabuting kalagayan. Huwag kayong mag-alala. Nung vlog ko mga kasinag, nung nakaraan, kasi nabanggit ko dun ang DNR, baka may nasabi akong mali or sala doon sa nasabi ko, humihingi po ako ng pasensya. Habang si Bagwis mga kasinag noon ay nasa loob ng kulungan, kasi maulan nga noon, kasi binabahog nga natin para makarecover. Ayun pala mga kasinag, sabi sa akin ng DNR, normal lang daw mga kasinag at natural lang daw yung sa mga raptor na pag maulan, hindi halos kumakain, kala natin hinang-hina, kala natin gutom. Normal lang daw sa kanila yung mga kasinag. Ganyan daw talagang ugali ng mga raptor pag maulan. Hindi ganong lumalapit or bumababa sa mga taas ng puno kagaya ni Bagwis mga kasinag. Nun mga kasinag, yung vlog ko na yun, di ba nasabi ko na hindi nakukunan si Bagwis ng DNR, hindi na sila pupunta dito. Makalipas mga kasinag ang 2 araw, hindi ako nagkontak sa kanila. Inaksyon na nila mga kasinag. Pumunta talaga sila dito kasi may nag-email daw sa kanila. Hindi natin masabi kung concern ba sa atin or basher talaga natin na naiinggit lang. Kaya mga kasinag, basta yun, kung sa isip nyo na pinagkikitaan ko talaga si Bagwis, pinagkakapirahan ko, totoo na, totoo. Kung sa totoo mga kasinag, totoo naman. Kasi pag pinapakita ko si Bagwis mga kasinag at pinapanood nyo, lalo na ng mga advertisement, talaga sumasahod ako. Pero sa ganun pa man mga kasinag, kailangan kasi si Bagwis maging malaya. Hindi naman habang panahon sa puder ko at hindi naman ako nagmamayari sa kanya mga kasinag kasi wala naman akong papel para mag-alaga sa kanya. Nakakatakot din naman kasi mga kasinag, kung madisgrasya sa akin o sa puder ko, sisisihin nyo ako. O sasabihin nyo, wala naman akong kakayahan, wala naman akong alam sa pag-aalaga ng ganyan, bakit pinabayaan? O diba? Kaya mas maganda na yung mga kasinag na pinuntahan ng DNR dito na sila mismo ang kumuha at nagpakawala. Ipapakita ko sa inyo yung video mga kasinag. Panoorin nyo ito. Yan.
kay Bagwis. Sige, nahanap ng lugar sa iyo. Hintayin natin. Dumapo sa kanila. Pag ganyan ang ganyan ang posture ng Andor, hindi nagtrasa. Yun. Ay, Nag-ipot. Maray na lang hitanan mo na. Yan, bye-bye! mga kasinag, nakita nyo na, napanood nyo na yung video, tapos yung mga picture na totoong pinakawalan na namin si Bagwis. Saka ngayon mga kasinag, hindi ko na po kayo ma-update kay Bagwis. Huling video at picture na yan pinakita ko sa inyo, na makikita nyo si Bagwis mga kasinag, kasi pinagbawalan ako ng DNR na i-vlog ko pa si Bagwis. Kahit kailan mga kasinag, hindi nyo na po makikita talaga si Bagwis, kasi yun ang sabi niya sa akin na hindi ko na pwedeng i-vlog si Bagwis. Ay pero nagsabi naman sila mga kasinag na oras na dito sa akin si Bagwis, at nakita ko rin siyang hinang-hina or naugutom, pwede ko naman yung mga kasinag na i-care ko ulit si Bagwis, alagaan ko ulit, tapos pag malakas na siya, pakawalan ko naman. Pero hindi ko na sa inyo ipapakita mga kasinag. Pero sa ganun mga kasinag, alam nyo na si Bagwis malaya na, wala na sa puder ko. Pero oras na bumalik talaga mga kasinag dito, huwag kayong mag-alala mga kasinag. Kung ano yung nakita nyo sa mga vlog ko, sa mga video na ipinakita ko sa inyo, ganun pa rin ang pag-aalaga ko kay Bagwis oras na bumalik siya dito. Kahit hindi nyo na siya nakikita, huwag kayong mag-alala mga kasinag, hindi ko po siya papabayaan at hindi ko siya makakalimutan, kasi ang turing ko naman sa kanya ay parang anak ko ng bunso. Sa tagal ko na rin alaga, sa 7 buwan kong alaga si Bagwis, nakakalungkot din mga kasinag. Kung tutusin, nalulungkot talaga ako na wala din si Bagwis. Saka dito sa amin, maraming nalungkot mga kasinag, lalo na yung anak ko lalaki, nagparaiyak nga nung kinuha na si Bagwis at nung pinalaya na. Kaya mga kasinag, humihingi pala ako sa inyo ng dispensa at pasensya na po talaga, kasi wala tayong kakayahan na panatilihin na si Bagwis na andito lang sa aking puder na lagi ko sa inyo papakita. Kaya pasensya na po kayo mga kasinag. Ito nang huli talaga sa bidyong ito na makita nyo si Bagwis. Kasi mga kasinag, hindi rin kasi natin masabi na kung safe ba siya sa akin, or kung hindi ko masabi kung mabuti ba yung ginawa ko o masama yung ginawa ko. Sana tangkilikin nyo pa rin ang aming YouTube channel, kahit pa paano. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa inyo mga kasinag. Alam ko mga kasinag, madaming basher dyan na matutuwa, at marami rin na nagmamahal kay Bagwis na malulungkot, madidismaya. Sana mga kasinag, ipag-pray na lang natin na ligtas sana si Bagwis sa anumang kapahamakan, kung ano man mangyari sa kanya. Kasi si Bagwis mga kasinag, malabo or matagal nang makabalik talaga yun dito, kasi malayo talaga yung pinag-alpasan kay Bagwis. Kaya ipagdasal na lang natin mga kasinag na makakasiguro kayo mga kasinag na alagaan ko talaga siya. Huwag kayo mag-alala pag bumalik siya dito or punta dito sa bahay. Sa mga nagmamahal pala kay Bagwis, sa mga nag-comment, sa mga viewers ko, sa mga basher, maraming salamat po sa inyo. Thank you so much talaga mga kasinag. At siya nga pala mga kasinag, maraming salamat pala sa nagbigay sa akin ng mga package na, pero hindi pa dumarating mga kasinag, darating daw ngayong December. Salamat po sa inyo. Sa nagbigay sa akin ng GoPro, tapos nung drone at DJI Action 2. Sila mga kasinag, laking pasalamat ko pa rin po talaga. Saludo po ako sa inyo na kahit wala na si Bagwis mga kasinag, ipagkakaloob pa rin nila sa akin yun. Kasi mga kasinag, gusto po daw talaga nila akong makatulong dito sa mga nasasakupan ko, o kung sino pa mang nangangailangan ng tulong na kaya nating tulungan, makatulong pa rin tayo mga kasinag. Para kahit paano mga kasinag, pag nandito naman yung drone tapos yung camera, magiging maganda pa rin ang aking pagbablog. Kaya maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong, sa mga nagpaabot ng tulong, mga
bigay ng pagpakain ni Pitoy, pakain ni Bagwis, sa mga nagpadala pa ng kung ano-anong pinadala sa akin, sa mga nag-donate. Maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Pero huwag kayong mag-alala mga kasinag, kung anong nakita nyo sa akin simula hanggang ngayon, hanggang dumating ang panahon, walang magbabago mga kasinag. Ganun pa rin po talaga ako, walang magbabago. Kaya mga kasinag, maraming salamat po talaga. Basta sa lahat ng tumulong, maraming salamat po. Siya nga pala mga kasinag, pasensya na muna kayo ngayon ha. Kasi hindi ako makapag-upload ng mga video, hindi muna ako makapag-vlog kasi mga kasinag, busy pa ako sa pagtrabaho dito sa palaya na ipagkatiwala sa akin. Ito mga kasinag, yung 4 na pitak na yan, yung mga hand tractor na yan mga kasinag, yan yung palaya na ipagkatiwala sa akin. Tapos yung 3 pitak dun sa mga kasinag sa baba dun, pero hindi ko pa naratrabaho yung mga kasinag. Ayusin ko ng pilapil. Inuna ko muna ito mga kasinag, ayusin ko muna ito. Pagkatapos nito mga kasinag, doon naman ako mga kasinag. Maraming salamat po talaga salamat sa pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Sana naman mga kasinag, huwag nyo nang pabayaan kahit paano, makatulong pa rin tayo. Basta mga kasinag, maraming salamat po talaga. Sana hindi na kayo malungkot na wala na sa puder ko si Bagwis. Masaya na tayo mga kasinag kasi malaya na si Bagwis. Sa ilang buwan nating pagsasama, sa ilang buwan yung pagtangkilik sa aming YouTube channel, sulit kayong nandyan. Sana mga kasinag, sa mga susunod kong vlog, sa mga susunod kong mga video, sa mga upload ko na video, sana mga kasinag, suportahan nyo pa rin. Mga kasinag, maglalambing pala ako sa inyo, sa lahat po pala ng aking kababayan dito sa Seruma, sa aking mga kabarangay. Kung sino man pong makakita kay Bagwis, huwag nyo naman pong saktan. At kung medyo makakaperwisyo mga kasinag, sa mga alaga nyong manok, bugawin nyo na lang po. Huwag nyo na saktan mga kasinag. Sabi rin po ng DNR, kung sakali daw po na na makita nyo sa inyong bakuran, sa inyo, kung saan nyo makita mga kasinag si Bagwis, huwag nyo nang pakainin. Huwag nyo daw pong pakainin. Huwag nyo nang tangkang hulihin pa, or kung ano pang gawin nyo mga kasinag, bugawin nyo na lang po. Kasi mga kasinag, hindi daw talaga matututo si Bagwis maghanap ng sarili niyang pagkain kung pilit natin siya papakainin or bibigyan ng pagkain. Basta mga kasinag, hayaan na lang natin na maging malaya na si Bagwis. Hayaan na talaga natin para matuto na talaga siya. Kaya ngayon mga kasinag, maraming salamat po sa inyo. Naipaliwanag ko naman sa inyo mga kasinag, at naipakita ko naman sa inyo yung ebidensya na DNR mismo ang nagpalaya kay Bagwis. Kaya mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po. Bye bye.